Good morning mga iga. Ngayon ay Sunday. Kaya pag Sunday sarado ang Petron dito sa amin, dito sa bayan. Kaya pupunta kami dito sa isang barangay dito sa amin, Barangay Tuboy. Tayo pupunta, doon tayo magkakarga, papagas tayo. Kasi dito pag Sunday wala talaga. Meron dito pero Petron kasi kami. Ayan o, Petron. Kaya always Petron tayo. Diba? Ayun, kita-kita tayo doon. Peace! Okay, ready na kami. Ayan na, yung motor ko. Naka-ready na. Ito na kami bibiling gas. Ayan. Punta kami ng pagpapagas sa Tuboy. Okay. Ayan. Diba? Ready? Malapit na naman. Yun na kailangan mag-helmet. Yan lang naman sa Tuboy. Sige, bye-bye. See you later. Ayan, nandito na tayo sa highway. Ito, irrigation nito. Ayan, may makikita kang baka. I-zoom natin. Ayan, yung baka. Ay, may zoom. Ayan, baka. Puro pala yan dito. Ayan, oh. Diba, presko. Tingnan mo naman yung sa likod ko. Ang lakas ng hangin dito. Oh, diba, presko. Magalaw-galaw pa yung mga kawayan. Ayan, oh. Puno na lumboy yata yan. Oh, diba, presko dito. Kaya gusto ko dito. Diba? Ayan, oh, presko. Ayan, magalaw lahat. Ayan, ayan. Oh, diba? Lalo na pag December dito, malakas ang hangin. O, ilang araw na lang, December na. O, diba? Ayan. Wala tayong makikita kundi bukid, palayan. Pero palayan, walang tubig. Kasi pagkatapos ng Ulysses, ayan, puro init na inabot natin. O, diba? Dry na dry. O, ayun, may dalawang baka doon. Ginagawa na lang din ng pastura yung bukid nila. Ayan, sige. See you later. Okay, andito na tayo sa Petron. Ayan. Tatanong mo yan. Nakikita mo ba yan? Petron. Ayan. Andito na. Hops. Teka lang. Sandali. Okay. Petron tayo. Hagas tayo. Sandali. Sa vlog. Tingin ka sa vlog ko. 300. 2 cards sana, kaso mamayang hapon na lang isa. 300 lang muna. Tapos i-transact mo yung 300, yung 100 wag mo lang i-transact. Yung 300 lang. Oh, di ba? Sarado kasi si Divina. Sa Linggo, dito ako nagkakarga. Oh, ayan. Oh, ang dami na ng transact nito. Haba ng resibo natin, oh. Okay. Dito tayo sa Barangay Tuboy ito. Lugar na to, Barangay Tuboy. Ayan, oh. Dito ako nagpapagas pag sarado dun sa aming malapit. Kasi sayang na yung value card na ginagamit natin. 2 card. Mamaya babalik pa ako. Ayan, Elementa. Okay. See you later. Ayan. May waiting sheet na bago. Tingin mo. O, diba? Natawin natin. Okay. Ala, sige. Ay, madami pala sila. Nakabali mo.
sila nakakapasyal pag linggo. Nakakapag road trip sila. Pero ako ito, trabaho pa rin. Oh, di ba? Hold on. Taon na to. Oh. Magalaw. Okay. Oh, di ba? Kaya mga igan, medyo oras kayo, pasyal-pasyal naman. Ayan, oh. Lalo pag ganitong highway dinadaan mo, ano pa, sa ano pang gagawin mo? Ihataw mo na! Woo! Ayan, oh. Ihataw mo na yan! Oh, diba? Lakas ng hangin! Woo! Sige! Ihataw! Oh, diba? Puro hataw sila, di hataw din tayo. Oh, ayan. Ilang seconds lang. Wala pa isang minuto, dito na tayo. Oh, diba? Hataw! Woo! Sige! Yan. Oh, teka. May nakita akong yellow cap. Ayan, oh, naggagasolina din siya doon. Ayun, oh. Ayun. Oh, di ba? Sentro. Bagong gasolina yan dito sa north. Sentro. Pero mura gasolina diyan. Kaso, syempre, iba tayo eh. Petron tayo eh. Oh, di ba? Saan ka pa? Hinay-hinay na tayo, marami na tao dito. Alam mo naman, iwas disgrasya. Diba? Pag matao, hinay-hinay lang. Oh. A few moments later. Ayan, nandito na tayo. Narating na tayo dito sa bahay. Diba? Pero po. Din. Sarado natin yung gate. Oh, ayan. Sarado natin at baka may ibang pumasok. Ayan. Ayan yung motor ko. Hello. Okay mga igan, dito na tayo sa bahay. Kaya ay nga na tayo. Ay, salamat. See you.